Bingkong. Pero inalain na ni boss ah. Pero inalain mo na niya. Yun mga bossing. Petsa 2 ng January. Meron tayong inaayos na mugs ng 4 wheels. Mugs to ng 10 wheeler na gutter. Yan mas malala tong isa. Kaya pa kaya to? Baka hindi na ito kaya. Bili na lang ng bago sila. Ito isa okay na. Ganun din yan pero mas biyak to ito hindi. Magsalamin si bossing yung cylinder head naman. Oversize. Yun na. Yun kaso ma-oversize kaya ang gantong tambutso kukuha